Radio. The Home Radio recording booth and take your rendition of your favorite songs. Finally oh my God, sinusunod mo pa isang utak mo. Dito muna tayo para pahangin muna tayo. Ano kayo?
Plastic? Ay po yung shave. Ay, wait. Sorry po. Ano, okay lang po dun, girl. Ako po. Na okay lang. Ayan. Yung previous kong exam. Thank you din po. Ingat po kayo. Ingat din. Ay, kakauwi ko lang galing dun sa nag-tradean ko ng freebies. Tapos humingi din ako ng confetti kasi hindi talaga ako nakakuha kasi kailangan namin agad bumalik dun sa farm. Tapos ito yung ano, sorry natupi ko siya kasi sobrang hassle na nakaganto siya habang standing ako. Standing. At ito actually natupi ko. Yung, hindi ko masyadong magustuhan yung quality ng banner. Kasi ang nipis lang na. May namimigay nito, tapos katabi ko siya dun, I ask her if okay lang makipag-trade kasi feel ko na talaga na hindi ako makakapamigay ng freebie sa sobrang haba na pila. Kaya trade na lang para at least may mabigyan ako. Then I got this. Actually, limot ko na kung saan ko sila nakuha. Ay, feeling ko ito yung may nag-approach sa akin. Sabi, cute daw ng outfit ko. Yung outfit ko pala is Bartney inspired. Feeling ko sila, ay, ang cute. Dark blood. Next is ito, cake. Kaso nakakapanginayang kasi ito lang. Ang cute pa naman. Nasira. Nagpunit na siya. Hindi ko alam kung pansin niyo, pero in real life, kitang-kita yung hati nito, tsaka nito. 12 hours ako nakatayo. Simulatin, nakapila kami sa initan. Grabe. Pati yung rides, yung foods and drinks, may pila. Oh my God! Pizza. Kainin natin. Tapos, oh my God, I also got this beaded bracelet. Grabe, gusto ko talaga makareceive ng mga, handmade na freebies. Like, ang cute niya. And sakto siya sa akin kasi may iba na beaded bracelet, tapos sobrang laki sa akin. So, hindi ko talaga siya nasusuot. Ala, wait lang, galitin natin yung mga keychain nila. Keychain pala to. Ala, ang ganda. Guys, grabe, ang hilig ko sa keychain, pati anything na handmade. Oh. Ala, cute. Ilalagay ko to sa bag ko. Thank you. Sino to? Sino? Yan, ito yung bag ko for school. Gusto ko munang i-flex yung photo card ko kasi pag nilagay ko to, medyo OA na siya, guys. Sige, next time, pag mga 1 month or 2 weeks na yung photo card. Kasi kakalagay ko lang ng photo card kasi hindi ko pa siya malagay before concert since gusto ko maging unique yung mga gawin ko. Deco for light stick. Ito pala yung design ng engine bongkot. Ang cute naman ang orange flower. Color. Power. Alang cute no. Ang cute, guys. Orange. Red. Nasaan ang orange? Oh, wait. Cutie. Next is itong mga plain pieces. Gusto ko na itong kainin talaga sa concert kaso
I am planning to take a video ng unboxing ng mga freebies. And lastly, super cute my keychain na neon. Unbox natin ko lahat. Wala, lalagay ko to dun sa bag ko. Tapos wala, ni Jungwon. Oh, cute na ilagay sa mga mahilig mag-journal. Yan, tapos na ako sa nakuha ko on D-Day. So, dito naman tayo sa ka-trade ko kanina. I got this. So, sobrang nakakahiya kasi, ala, may confetti. Ala, ang cute naman. Oh, may trading card game. Ala, at least hindi punit. Hindi naman siya napunit. Kasi, ala, ang cute. Oh, alam mo yung parang sa Rhythm Hive. Ilabas muna natin. Hindi, sobrang dami. Ala, may ano na naman, mate, no? Kasi paano ko malalaman if manifesto or fake to yun? Siguro manifesto to. Kaso, ay, wala. Biscuit. Ala, grabe guys. Thank you. Luxury cookies. Mickey bias din siya. May pin siya. O, pin siya sa likod. Ayan. Yan. XJ Hoon. Yung unit nila sa island. So, diba, sa Robinson kami nag-meet up. So, binili ko na rin to doon sa may robe. Hindi ko alam yung name nung store. Kasi naalala ko si Nikki. Tapos yung crush ko, yung wish list niya dati ng Christmas party is, duck rin. So, tapos, talagyan ko siya ng mga confetti. This is for Fate Tour. Tapos ito is manifesto. Kasi, binigyan din niya ako ng manifesto na confetti. Thank you po. Though medyo malaki siya, kaya magana pa rin ako sa Shopee ng maliit. Katulad nung sa Treasure na jar. Maliit lang kasi yung sa Treasure and sakto lang siya. Nakita ko lang siya dito sa bahay namin. So, dito yung Fate Tour kasi babasagin to. Mas bagay lang siya sa mas maliit na jar. And then, ito yung sa manifesto. Yan, okay na siya guys. So, yun lang guys for fake vlog. Hindi siya masyadong naging vlog kasi I was expecting to meet Rihanna. Supposedly kasama ko siya. Tapos, ang dami naming plano. Sabi namin, picture tayo, Yunki, ganun. Tapos, TikTok tayo, yung ganun. I was expecting more interactions talaga with engines, like bigayan ng freebies and trading ng freebies. Kaso, yung sobrang haba ng pila and sobrang hassle ng strapping. But it is all worth it. Kahit 12 hours ako nakatayo. That time na lumabas sila. Like, grabe guys, iba talaga yung feeling. Lalo na yung sa moving cart nila, sobrang lapit nila sa amin. Tapos guys, yung ginawa kong banner, very last minute lang. Morning ng concert, ginawa ko siya. Tapos, syempre malapit kami, mga 1 classroom lang yung pagkita namin ni Nikki. Gumanon siya sa banner ko, tinuro niya ako, tapos gamanan. Then, mag-a-assume talaga ako kasi when I look in the back, walang ibang banner na nakataas. Like yung first moving cart nila, wala akong nakita na may hawak na banner. Siguro may hawak yung iba, pero hindi ko lang napansin. Pero sa likod ko talaga, wala talagang may hawak na banner. And basta yung yung first na moving cart nila, ilan lang talaga yung may banner sa B1, if meron. Kasi wala akong napansin nung first na, yun. So yun guys, Nikki and the Who and Hypen, looks unreal, F malapitan. And yes, totoo na Nikki is trying his best to interact with Nikki Bias. Sobrang appreciative niya. So guys, sobrang appreciative ni Nikki guys. Like, sa ibang tweet din na nakikita ko, Nikki is trying his best to interact with Nikki Bias and engines as well, of course. Tapos grabe guys, sobrang ang ganda ng boses niya, sorry. Like, sa concert, ang pinaka-fave ko na voice is si Son, yung nag-cover siya ng Closer ba yun? Basta, sobrang... Though I am also expecting kay Jungwon na mag-sample, pero hindi siya nag-sample kahit sayo. Yung kay Hisong kasi nasang cover, hindi siya planado guys. So yun guys, super thankful sa cart. It is Enhypen's decision. And the second time that they did moving cart is also a last minute decision by Enhypen themselves. Grabe guys. So yun lang. Bye-bye. Wow, first time
official outro na nagbabay. Bye-bye! Thank you. Hope to see you next con, guys. Bye-bye!